Sa nakalipas na linggo, kapansin-pansin na malaki ang natapyas sa bilang ng mga aktibong kaso ng COVID-19 sa probinsya ng Tarlac. Mula sa 1,742 noong October 5, bumaba ito sa 913 nitong October 12. Ibig sabihin 812 na Tarlakenyo ang nadagdag sa COVID recovery list ng probinsya. Nitong October 13, karagdagang 98 na pasyente ang gumaling kung kaya't umabot na sa 15,468 ang total recovery sa Tarlac. Halos 91% ito ng kanilang total confirmed cases na 17,000. Sa loob ng dalawang sunod na araw ay wala ring naitatalang namatay dahil sa virus. Gayunpaman sa 40 naitalang bagong kaso ng COVID-19 sa probinsya, isang 2-month-old na lalaki ang mayroong moderate symptoms at nakakonfine sa isang pagamutan. Kabilang din sa listahan ang 81 anyos na lola mula sa bayan ng Pura. May mild symptoms ang matanda at kasalukuyang nasa quarantine facility. Samantala, 243,925 Tarlakenyo na ang fully vaccinated laban sa coronavirus disease. Habang 319,419 naman ang nakatanggap na ng unang dose ng bakuna. Kinakailangan mabakunahan ang nasa 1 milyong Tarlakenyo upang makamit ang herd immunity. Bagay na mas mabilis maisakatuparan kung sapat ang supply ng bakuna mula sa national government. Ayon sa World Health Organization, ang rollout ng bakuna sa bawat komunidad ang isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit bumababa ang kaso ng COVID-19. Where the proportion of vaccinated people are higher is that we are seeing less severe disease, we are seeing less deaths, and less case fatality rates. Raynel Pawid, CLTV News.